kabilang dulo yung pula puso. Ayan siya. Ayan, tingnan natin kung ayan mga gamba. Ayan, ayan, ayan. Ayan, tingnan natin, tingnan natin. Naludan na natin, na ilang minuto na rin nakalipas. Ayun, shout out muna kay Jonel Renz Rosales, John Michael Rosales, si Gono Ibitor, Joyce Mayo, Gagamboxing PH, Lisil Mars 12345 Mantalaba, Ian Malaga, Serge Castro TV, Pas Martiha, sino ba? Si Gagamgal, si Broadma TV, si Broadma YT pala, at saka si Abayrap, saka Gagamchoy, yan, si Happy Man, hindi na kailan sikat na yan, artista na yan, si Spy 92, si Gagam Pinoy, si Jerry Songkoan, yan, binigyan ko ng gagambayan kasi nag-subscribe sa akin yan eh. Si Kahibag, si Bro, si John Drayos, ayan, si MG Osano. Bisitahin natin mga channel niyan mga kagamba, para maging masaya din sila at masaya naman silang panoorin. Ito nalutan na natin kanina yung itong tungko, pero tulog pa rin eh mga kagamba eh. Ayaw magising. Ayan tulog pa rin, di malaman kung tumalab ba yung isog sa kanila. Ang titibay. Lalabas sa atin itong pula pusod na nilaban natin kanina. Inadyan na rin natin ng load yan. Ayan Ayan, pula pusod yan. Ayan, lumalakad lang siya. Wala siyang pakialam. Hindi niya alam kung ano yon. Nadadaanan niya. Ayan. Naglalaban din yung yung tungko. Aha. Ayan, ayan, tingnan nyo. Pumapalag yung tungko. Ayan, makakaharap niya yung totoong gagamba. Ayan na. Ayun, nantapang na nung pula puso to. Nadali niya yung tala kanina, sumakmal sa kanya, Ayan, mga kagamba, ayan, nakagat niya agad. Kaya lang, nakatakas itong gagamba nating, talaan, Nakatakas. Pares Tagalog yung mga gagamba pula puso itong isa. Tumapang nung nalagyan natin ng isog. Ayan, itong tungko naman, di natin alam kung lalaban ito. Ay, lumaban. Ayun, nakagat yung tungko sa likod. Wala siyang pakialam, tumatakbo siya. Wala siyang pakialam. Ayan. Basta kinagat lang siya sa likod, nirot-dot yung likod niya. Wala pa rin, tulog pa rin, mga kagamba. Tulog pa rin yung yung tungko. Ayan. Ayan na. Tingnan nyo mabuti. Kung maglalaban ba yung tungko. Nilagyan natin isuglod yan eh. Hindi natin maiahon yung dalawa. Ayan, ayaw natin yan. Ayaw na. Ayaw ng tungko. Ayan. May na ito kasi nakagat siya nung pula pusod. Itong pula pusod parang hindi tinatablan. Ayan, mga kagamba. Nasa kabilang dulo yung pula pusod. Ayan siya, Ayan, tingnan natin kung pumalag tong dalawang tungko na to. Tulog lang ng tulog. Ayan. Pumapalag din, ayan. Walang pakialam yung isa. Ayan, papunta na sila doon sa pula pusod. Tingnan natin kung magagalit yung pula pusod dyan. Nagpalaglag yung pula pusod. Ayun, natakutan siya. Kanina, kinagat niya yung talaan. Ayun, pumapalag yung tungko. Naglag. Ayan na, nagharap na yung dalawa. Ayan, gaganti yung lakas kumagat tong itong talaan. Ayan, mga kagamba, ayan. Hindi naman niya kinagat mga kagamba yun. Ayun, nadali nung ayun, hindi gumagalaw yung isa doon sa dulo. Ayan, nagharap yung dalawa. Ayan. Parehas may isuglod na. Ayan. Kanina ito, nalikuran kung napansin nyo.
Ayan mga kagamba. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ah, wala nang laman. Ayun. Bumapalag din itong itong tungko. Oo. Wala pa rin nasasaputan. Oo, ito yung isa Ayan, nilampasan lang Oo. Sige, punta ka doon. Magharap kayo. Ito, bumalik na naman tong isa. Pahina ng pahina, nadali ng binom itong na to. Itong tala na to. Pahina na ng pahina mga gamba. Nakagat kasi sa likod kanina nung pula pusod hindi niya mahuli. Mabagal na rin itong pula pusod. Ayan kita mo. Lumilig siya pag may kalaban. Ayan. Kita natin. Bumaliktad. Bumalik yung tungko. Ayan, nagising na yung dalawang tungko. Ayan. Ayan, tingnan natin. Yun. Wala. Ayun, napuitan na naman yung tungko. Napuitan yung tungko, ayan. Sige. Napuitan yung tungko ng pula pusod. At tapang na ng pula pusod nung nabigyan natin ng ng isuglod, mga kagamba. Balik natin to. Yan. Sige, punta ka doon. Ayan. Tingnan natin mga kagamba. Ang pula pusod talaga hindi niya ugaling magsapot siya. Kagat lang siya kaagad. Ganyan ugali ng pula pusod. Tingnan niyo, nahatak siya. Dot yung likod Alam pakialam yung alam pakialam itong isa na to, itong tungko. Ayan mga kagamba. Ayan. Nakita nyo ngayon yung ibang klaseng laban mga kagamba, ng iba't ibang uri ng gagamba, pula pusod, tungko na dalawa, saka isang normal. Para sa mga Tagalog mga kagamba, galing Norte yan, galing Nueva Ecija yan. Ito wala na, ito mahina na. Nakagat siya kanina sa likod pero matibay din hindi nabutas siya, bumitaw siya dinukdot lang yan, may katas sa likod na itong itong tungko mga kagamba, pero wala siyang pakialam, hindi siya tinatablan ng hindi siya tinatablan ng binom. Ayan butas sa likod Ayan may katas ayan mga kagamba. Ayan, may katas yung likod niya Ayan na, nagharap-harap na yung tatlo. Ayan na naman Aha. Ayan na naman. Wala. Ito, salubong dito. Ayan. Yan. Okay. Yan. Mahina na kasi ito, katas-katas na tungko mga kagamba. Katas-katas na yung tungko na ito. Nakakagat sa likod Ayan. Ayan na. Pati hulong na siya. Ayan, wala na. Wala nang pirasa ito mga kagamba. Pagod na sila. Tapos, kanina pa kasi itong dalawa naglalaban tungko. Tsaka tapos, napitan pa siya kanina. Ayan. Tingnan natin. Wala. Wala pa rin. Ayan. Wala. Katas na talaga likod nito mga kagamba. Ayan. Laki ng katas. Ayan, nabintot na naman Pumalag na mga kagamba. Ayun, nakakagat din nung isa. Nadali din nung nung talaan. Ayan. Dalawa. Maghaharap. Wala, ito, nadali nung talaan Katas na yan, dinali pa rin niya Ito, titingnan natin kung madadali rin niya. Wala. So, ayun mga kagamba. Hanggang dito na lang to. Ayan mamamatay na itong na to. Itong atong ko na ito. Ayan Ayan, katas niya. Grabe kulay itlog na yung katas. Kagat-kagat pa rin niya kahit nalaglag sila sa dalawa Kagat-kagat pa rin niya. At ibay ng pangil nito. Naglag ulit. Ayan buhay pa rin ayan So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang po hanggang sa muling pag-uusisi at pagbuusisi ng mga gagamba. Mga gagamba. Ito, tingnan muna natin to. Tumatakbo ito papunta doon sa dulo.
Tingnan natin, baka masakuti siya nung ng pula pusod. Ayan, wala na si matakbuhan. Nalaglag na yung pula pusod. Nangayaw na. Nangayaw na yung pula pusod. Hindi maintindihan laro ng pula pusod. Minsan matapang, minsan pero may isuglod na yan eh. Nadali na nga yung isa kanina. Tingnan natin. Wala mahagamba. So, yun. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muling pag-upload at pag-video yung hindi pa nag-subscribe dyan mga kagamba, subscribe na po kayo at tapos pinutin yung notification bell para lahat ng upload ko updated ka sa lahat ng upload ko. Tapos kung dati ka ng subscriber, welcome to my channel. Ayan. So hanggang dito na lamang po mga kagamba. Hanggang sa muli, panoorin nyo ulit ang mga darating ko pang mga video, iba't ibang klaseng mga kagamba. Ayun pa, mayroon pang dagdag na laban yata. Ayun, wala na talaga. So ayun, pagbigyan pa natin bago tayo mamaalam. Wala, hindi sinaputan mga kagamba. Ayan, mahina na rin. Buhay pa. Parang walang nangyari. Buhay pa yung isa. Tulog lang siya ulit. Ngayon ang karakteristik mga kagamba itong tungko na to. Antibay, ayan, sana yung panlaban na gagamba kanyang katibay. Tingnan mo, dalawa na kumagat sa kanya sa likod. Wala pa rin. Ayun. Ito tulala na rin, Parang may lason yata kinagat niya. Parang maghiwalay na yung katawan niya sa ulo. Ayun. Okay, eto na. Hanggang dito na mga kagamba. Totoo na to. Hanggang dito na lang talaga. Ayan. Hanggang dito na lang. Okay, maraming salamat.